subdivision. Pero mas malapit dito. Saan? Yun, yung ano yun. Hindi ka na dadaan ng bayan ng ano. Ng Lucena? Ito, yung yan, sa bayan ng... Kasi hindi ka pa nadaanan na, bago lang kasi. Matagal na yun. Pero hindi pa ako nakakadaan doon. Hindi, nung kapanahon ng ano, ginagawa pa yun. Ay, oh, nung mga nakaraan, talagang ano yan, dapat. Ayan na guys, tingnan nyo na. Mag-tour tayo ng Bicol. Kasi hahatid ko ang aking mama sa Bicol. Yan. Tama ba? Say hi mother. Yan. Ito pang YouTube ko na yan mama. Yan. Diba? Pang YouTube ko na yan ma. Sa totoong YouTube na, hindi na Facebook yan. Hello ate. Tulog na si ate. YouTube na yan. Yan. Hello Harvey. Sige, mag-drive ka lang. At yung isang tao sa likod ko, tulog na. Yan. Wala na ako. Sleepy Beauty na tayo. Malapit na to sa dating pinagano ko. Sa Lucena. Sa Lumina. Sa Riyaya pa rin? Oh, yun. Ano na kaya ang itsura nun? Ilang years na akong wala doon. At mabuting kalusugan ngayong Pasko, bigyan nating halaga ang kaligtasan ng ating pamilya. Malakasin ang katawan, laban at upuan ng anumang karamdaman. Mag-ourselves. Kasi mamaya papalit na ng driver. Mahal, ang dami nating pinagdaanan ngayong taon. Oo nga, mahal. Lahat tayo apektado. Malalampasan din natin to. Saka pala, may regalo ako sa'yo. Ako rin. Oh, sabay na tayo magbukas. Drive by capsule. Mamaya. Wala lang Simbahan to masasaya ng pa sa ano? Pasko kung ang regalo ay puno ng pagmamahal. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Isang pagbati mula sa Drive Max. Ma, kailan kaya natin makakasama ulit si Papa? Ilang taon na rin kayong magkahiwalay. Hilingin niyo kaya kay Santa Claus? Merry Christmas! Anong gusto niyong regalo? Makasama namin si Papa. Miss na po namin siya. Ako rin, mga anak. Miss ko na rin kayo. Papa, ikaw si Santa? Welcome po. Tara pa, kape muna tayo. May Ayan, kaligayahan oh, sa mga ayan. bagay na hindi inaasahan. Our Antik na Cells antik. Coffee, sarap at Antik na yung bahay. masarap araw-arawin. Sa Riyaya pa lang, malayo pa. Bayan pa lang tayo. What a small world. Ito, nag-iisa. I believe na wala na nga forever. Traffic pa. Dito nagta-traffic lagi. Hiwalay tayo. Binuhos ko lahat sa pagtatrabaho. Kaya hanggang ngayon, single pa rin. Dati medyo matagal-tagal ang traffic dito. Oh, ang sarap naman nito. Mas malapit na tayo, bayan. Mahal ko sa'yo noon. Na? Kaya umalis kami mga motor niya. Ngayon nandito ka. Gawa tayo forever. Sa gantong oras tayo malis. Anong oras tayo makakarating talaga doon sa Bicol? Alas 10 tayo umalis, di ba? Alas 9, alas 8. Alas 8. Alas 9 siguro. Alas 9. Dadating tayo din ng alas 8 ng gabi. Alas 8 ng gabi? Oo. Ayan, nag-forward na ako kay JR. Napasok natin. 500. Sabihan mo nga na inodan niya ako ng 100. 100. Sige. Ano naman niya Alas 8 ng gabi tayo Sa ba? 500 ipinasa ko sa kanya. So may utang ka siya sa akin na 500 ah. Ah, okay. Tama rin yung gabi tayo. Gabi tayo darating. Tama, sana hindi tayo larangin ng ganun. Sana tulog na sila, no? Pero hindi. Dahil naman. Hindi kulong tayo sa sakyan. Ayan. Sige. Tawin mo tayo kay Jenica.
O, yung isa ma. Yan na naman ang pupunta. Hindi nga yan ang kaya mong inuman eh. Ito lagang iniinuman mo. Hawakan mo. Hindi, wag mo pakialaman yan, mother. Hawakan mo. Hello, Jane. Hello, Jane. Ano yun pa? Ano, sabi mo kay ate na ano, na i-load si titaan mo. 100 daw. I-load. Ha? Nag-reserve niya na sa internet. Magkano daw ate? Ay, para saan daw? Ano yun? 100, ano yun? All? Sa internet. Yung may internet dyan sa ano, sa San? Padukan ka na. Kititaan mo sa San. Tingnan mo nga dyan kung magkano yung ano, 100. Ilang days ba yon? Pag sa San? Hindi ate ah. Ay, 1 week? Yung sa San? Ah. 100. Oo, yung ano, yung only, ano, yung may ano na, may internet. Laki ng butas ng ilong mo, anak. Sige na, bye-bye. Say hi. Nawala, binatayan ako. Ito, ayun eh. Ayun na. Quezon National. Quezon National Forest Park. 1969 yun? 1969. Wala pa ako, no? Wala pa ako noon na. Wala pa tayo Harvey ah. Wala pa. Marcos na pa pala ang nagano nito ang paggawa. Anak lang yun. Si Marcos Ganda, na oh. nagpagawa. Sino ng daan na rin? At least may mga ganyan pala sila. Pero Traffic, naman dati traffic. yung daanan ng bus eh. Kaso ang dami na aksidente. Kaya gumawa ng diversion sa baba. Dami daan sa baba. Kasi Alam ko dito rin, dito din yata yun nang nalalaglag yung ano. Yung kinakapatid kong ano, yung attorney din yun. Si Bayaw yung gagaling lang sa Saudi. Ayun, oh. Umuwi siya ng ano, nalaglag yung bus nila dito, buti bumitin. Oh, sa kahoy. Oo, Eh di swerte pa rin siya. bumitin eh. Dito, alam first time ko ulit nakadaan na ulit dito ng ganito. Nga ganito ngayon lang po. ganda na, no? Pinaganda na pati. Yun, may honey. Siguro dito pure ang honey. Ayun, sigurado yan, sigurado yan Yung ate. honey, Marami gusto mo dito, ng ayun, oh. honey, meron Ayun, ka tama. ba? Tinangan natin kung Sa, magkano. oh. Ayun, natanong mo. Meron Ayun, pa. si bata. Tatakbo eh. Ayun, natanong mo nga kung magkano. Tanong natin. Magkano kuya? At, 200 po, ma'am. pareho lang. Ma'am, may tagot po po, ma'am. Pareho lang sa Manila. Sa 50 na lang, ma'am. Di ba 200 ate? Free taste, wala po bang free taste? Free taste na lang. Gusto niyo, sir, pag kumuha kayo ng 5, bigyan ko ng 200, may free na ano, ketchup. Lima. Ano? Ano? Lagay ng ketchup. Sa lagay ng Opo, ketchup. Malaki. bigyan ko pa ng 200 pa pag kumuha po kayo ng 5. Ba't 200 na lang kuha kami ng dalawa? Ay, Oh, ikaw yun na na. ikaw. Oo. Sige na. Kaysa... Oh, sa Yan mo na sister sa tabi mo. punong-puno na yung paalan ko. Ay, masalo sa akin. Durog na, durog na. Hindi na kayo bumili niyan, meron ako niyan. Purong-puro talaga yan, hindi naman puro yan. Puro ba yan ate? 50, ma'am. 50 lang po nandito. Ate, purong-puro ba yan? Opo, ma'am. 50 pa lang po, ma'am. Baka purong-purong ano yan ha? Yung ano ba, kalamansi? Ay, wala pa hindi po yan, sir. Totoo talaga yan? Nalalagyan ba yun ng Sa kalamansi? amoy po, tsaka sa, nakita niyo naman po yung anong bahayan sa piniga. Ay, nandun na, no? Hindi pa salan-sala.
Opo, yun di po nalusot sa salaan. Ay, hindi mo pala natikman Narby. Nasa rep, ano? Hindi pa. Meron ako sa rep niyan, puro talaga. Yun talaga yung kinuha nila na ano, dun sa may ano. Wala yung kulay green na honeybee. Bihira po yun ma'am, sa Davao po. Nadabaw lang ang Dito lang meron. po ay para ma-October lang. Punta kami mamaya. Punta kami mamaya ang Davao eh. Meron sa punak pa yan. Salamat ate. Tama. Thank you. Thank you. Okay na yan kaysa wala. Honey. Diba? Honey. Doon nga yung gano'n, no, 150 nga lang benta sa'yo. Puro talaga siya. Yun yung kinuha lang doon sa may ano, Saan? sa may parkage. Talagang puro. Nandun pa yung mga ano niya. Ito pa yung mga katas-katas na puti. Oo, yung honey niya. Ano. Kailangan talaga maging mabilis ka lang kung yung babae takbo agad eh. Tignan mo, ang daming ano. Dito talaga siguro kasi maraming puno Marami to puno. eh. Kaya siguro maraming honey, no? Oo, wala ka dyan. We're not getting younger anymore. Kasi pagka ano, bili mo ako no, 150 lang pala. Oo, doon. Yung mga kabataan doon, madalas manguha sa may Kaya parkage. nga, ibili mo nga ako. Pagka meron ka, ibibigay, alam mo na, si Mary Ann Loba na ang suki mo na bebentahan para sa honey. Si Raquel nga, ganyan din eh. Alam mo pa si Raquel, bili pa ako ni Raquel. Ay, dapat pala si Raquel din. Bili ko din si Raquel. Pagbalik, Balik na lang. Dito tayo dati. Sa lubong ko malang kila Raquel. Raquel, totoong ano yan. Kasi pag sa baba tayo dumaan, madadagdagan tayo ng 30 hours of biyahe. Oo nga pala. ay gano'n. Oo, ito, Ibig gagano sabihin ka lang sa ito. bundok eh. Ito, tumatanong pa lang sa bundok. Ah, Sige, sure. paikot-ikot Ito na ang siya. pinaka-shortcut ng ano. Oo, nang mabilis. Ayan, dito pala yun. Kaya, Ano eh, yung mga means. ito kasi, ayan, pagbaba natin eh, yan agad eh. Ah. Yun doon, paikot-ikot sa gilid ng bundok. Ah, gano'n. Kaya doon, may gilid pa na nadagdag. Sa ganda. At tapos doon ang ganda talaga nung paakit tayo. Saka puro truck ang kasabay mo doon, dito walang truck. Walang signal. Puro signal. Yan, May yan, sana mga tayo ano kakain. dito. oh. Ano yan, mga, Sana tayo kakain eh. ano? Ano, gusto niyo na bang kumain? Sa dagat na lang, bago pa lang. Mamaya na lang. Ate Monan eh, Ate Monan lang naman tayo kakain. Diba? Yung pagbaba dito, ate mo na. Ate muna na to, diba? Oo, ito, Ate Monan. Ate muna nakalagay dun sa ano. Kaya nga pagka ano. Ayan o, yan o, video ka pababa, kita rin. Bakit pila? Hindi, kasi nga, ginigib po yung isa. Ha? Ginigib po yung isa kasi ano yan, talagang curve na curve yun. Ayun, Ganun. curve na curve. Ah, Kaya dito, pag dadaan ka, alis ka muna kasi pinatatabi muna dito. Pinadadaan mo na yung galing doon. ganun. Talagang ano no. Ayan, ayun. Ah, talagang ano. Giveaway talaga. Kasi ano yan doon, oh, U-turn yun. 5 pesos. Hindi, depende sa'yo kung magbigay ka, walang problema yun. Pero bigyan mo na ng 5. Binabayaran din naman ng gobyerno dito yan. At least ano, 5 piso lang naman eh. Ang dami akong bariya dyan. Hindi, ito lang na may ano dyan eh. Ito, tsaka yung doon sa baba. Yun ang pinaka ano. Yung iba kasi nangihingi na lang din, singit-singit na lang. Eh, kung bibigyan mo lahat yan, ubus ang 100 mo dito. So, daming pa ano-ano. Pag sa Pasko pwede. Bigyan naman. Iuulog mo lang naman yan, dadamputin yun. Huwag naman, ibukit mo maiaap. Ano yun, sa Cebu? Walang signal talaga. Grabe Sisiring ba? ka. Ito lang Sisisiring sa yung taas ka ng limang bundok. Oo. Pinapaypay niya eh. Bigyan, dat nilalakad nila yung gilid. Hindi ang bag. Hi guys, andito kami ngayon sa Sibukot. Ayan, si Kuya Ando, di ba? At ang aking pinsan. Malalaglag naman ako. Yung chinelas ko. Pati yung pinasili pa ako yun. Huwag yan, sara mo na yan. Sara mo na. Nalaglag tuloy. Ano ba yan? Sihay mo na, Harvey. Bakit nakakulong ka dyan? Bakit ka nakakulong? Quarantine. Yan. Naka-quarantine. Ayan. Naman? Kasi punong-puno kami ngayon, napuntang Bicol. Ayan. Ay, mga pala, tali mo na lang kuya. Inano ko kasi nasa paa ni mama. Ayan ate. Ayan tayo sa Sibukot. Ano ma? Anong bigaan? Ola, yan. Sabi ko tama na kasi. Oh. Tapos ipatapo mo na kay Ando. Ahem. Sabi ko sa iyo eh, tubig, tubig.
Ayan, nakulot si mama. Uminom ng ganito. Ayan, inubo-ubo tuloy siya. Bawal nga sa kanya yon. Ayan na guys. Go, go, go. Alis na kami. Andito kami sa Sipuko. Ilang oras kami? 7, 8, 9. Di ba may tubig ka, ma? Tapon mo na yung basura. Tapon mo na 6 yung basura. hours. Anong basura, ate? Si Hando, yung mga... Ayan. Ano, ready? Go, go, go na. Baba. Asan yung tubig mo dyan, mana? Ay, ito, talaga. Mag-alat. Ayan o. Kuya, paano tabi? Ayan, pabukas. May ano na, may tugtog na. Lapit na eh. Ala. Lo. Si Pukot. Ipukot na. Ayan. Paano? Go na tayo. Ano man, dit sa ng tubig nyo, mamaya ano ka na naman. O, bye na mga guys. Ayan. Gogora na kami. Bye. Sila maghugas ng pet ni nanay. Si mama maiiwan na dito Pwede na si dahil mama, ika-quarantine pwede na si siya. Kasi mag-aataman si mo duman. Dapat alam mo. Dapat alam mo kung siya mag-aataman si mo. Siya mag-ugas kang lubot mo doon panagudok ka. Ah, iya ko. Hindi ako, dai nga ni kasi nakakulong ka nga ni. Oh. O di itong mga pulis. Mga pulis? Oo nga. Dapat sabihin mo duman pag ano, di ako papayag pag ako ang pulis ang mag-ugas sa kuya. Ayan, babalik na kami na, ay uwi na pala kami ng Bicol. Ng Kalunggay. Pero babalik din kami agad kasi grabe naman. Bawal ano, Mag-ano muna, no? cheese escudero, Dapat bag sinabi mo, ganon. hindi man lang kami pwedeng kumain doon. Oo, di man lang kami pwedeng umihi. Ano ba yun? Grabe naman to. Maigpit pala si Escudero. Masyadong maigpit ang, di kita iboboto Sa eh. susunod na butuan, sino ka na namin? Magpapakailan kami ng konti. Grabe naman, tayo nang kung saan galing na tayo sa Maynila, Tarlac, kahit saan. Wala. Di, ibaba niya. Paano padaanan yung bag ni mama? Ay, grabe. Oo, hindi. Nakamonitor lang yun. Hindi naman yun nasasagot na. ng pulis. Kasi kapitan ng barangay yung kumausap Oo. sa mayor. Dahil nga pala ang patakaran, pag nag-apply si Ambe, dapat yung barangay kapitan, magsasabi ng ng ito po, meron preparasyon, i-coordinate niya rin dito. Eh, walang coordination. May pag, Hindi pala nakipag-usap ng kapitan. Oo. Hindi, nagsabi na. Nagsabi lang, pero hindi nga na. Hindi yung sinabihan ni Kapitan, hindi nag-coordinate Yun na dito. nga, so hindi nga nakapag. Oo, yung Sabi na, sinabihan. may pag, no? May fog na? I-ano mo yung i-wifer mo na lang. Huwag mo lalagyan tubig, wifer lang. Yan, para makita-kita. Changes into something red. Her mother doesn't like that kind of dress. Reminds her of the missing piece of innocence she lost.